Baagya umanong tumaas ang presyo po ng ilang mabibiling gulay sa bahagi po ng Kalasyaw Public Market ayon po sa ilang vegetable vendors. Nagkaroon umano ng pagtaas ng 10 piso hanggang 40 pesos ang ilan sa mga piling gulay tulad ng pechay na nasa 120 pesos per kilo kumpara noon na nasa 80 pesos per kilo lamang. Ang kamatis naman na ngayon ay nasa 120 pesos per kilo mula po sa 60 pesos nitong presyo. Wala namang pagbabago sa presyo ng ilang dahon daw ng gulay tulad ng talbos ng kamote, saluyot at kangkong na nasa 20 pesos pa rin ang kada tali. Ayon sa ilang tindera ng gulay, dulot ng nararanasang pag-uulan ng pagtaas ng ilang presyo ng bilihin ng gulay na nilalako sa nasabing pamilihan. IFM News. IFM News. IFM News.